nalugod ka damon ako yung basura. Mabainti nga ano. Kapaliwan pad. Oo. Una na ito sa kakon. Sinupin. Tuma kamo yan na. Di iyawat na. Tapos sila ka nakot eh. Ikaw na lang. Tapos signature. Bait ka niyo? Oo. Tapos ka. Yeah. Ay, masaya. Pwede na lang yung picture. Picturean ako naman hak ka lang nakita ko po. Ate dito ka. Sama-sama. Dahil kasi magsala rin ang tag-tag. Okay, let's go. Pagbagyo po yung basura. Sobrang lalaki dahil. 17. Saan ka na dito? Parang lapid dito. Lapid mo yun. Sige, ikaw, kumusta man? Ako at selfie ka di. Brand new car. Brand new car. Wah! Atin amon na pulo. Huwag yung babago namon itong ball pen or lapis. Tapos adi nga parang hindi naman na band paper. 40 ka sheets. Na band paper. Ang pabil ko kasi 25 pieces. Okay. Dito pa Oo, one pad of intermediate paper, 25 pieces. Kamu, ma'am. Ballpen lang, ano? Or, tapos, 40 na ano, bante. Saling kalabog ko na ano. Kalabog ko kanina ng basura. Ada ni ragu ang grade. Yut, papel. Na, ballpen. 20. Naglayos na ka mag Naglayos na ka mag So, nabita gano'n. Adi yun? 20 should be. Para naman na ito. 20 should be. Ako nga ni, nahulog sa Ate, mapicture ako. Adi, wala. Mahulog ko no, sir. Basura! Naamay ka na. Mike. 1.
There's one way. Oh, duha ini ya? Duha ini? Milo? Iticheria? Oh, bulig. Dagong katisteriya, bulig. Palit na mga badak mo, pwede. 18 mother, ang hindi ko mabalik. Hiya. Taray. Ano kami na-black out? Lalaki na iya. Ang babay, pangabol. Like maten. Ano naman? Ay, sorry. Pagkakot din tapos sige. Ay, madin mo din ito. Pero may halangan. Makakaigo ka ara-ara ha. Kamu
nakaubusan ng ballpen. Pira nga ballpen. Oh, ada. Mananong. Marami niya papel. Ate, pwede mag-picture. Lister, ligid ka, ligid ka. Ay, pag-ura-ura. Hala? Di ba sa iyo? Iyo? Iya. 1, 2, 3, Alam mo, bago pala. 7. Ginuhuan ng sunod. Bang paper lang niya, baby. Okay na? Bakit mo gusto dako? Ano yung gagawin? Di man, napamumul-mumul lang. Balik niyo na, sir. Oo, sir, balik mo na lang. Ha? Wala damo. Alam mo rin niya nanay. Pag hindi lang, kaurogan man din, single. Ano, single. Ikakan ko. Uy, di man makikitsarira. Lapit ini. Well, 13 na. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 34, 27, 34.5. 28, Nakano ka mo na? 30, Ano yung gusto kayo mabalik? May Internship po. 32, ang inuhay na, basta di nga pinakawasan. 33, 34, 35, 35, Gusto ka nga ballpen. 36. Kaya na ito. Man paper certain. May pwede mag-picture. Okay na. So, si Mother Dear guys, nakaipon siya ng twin packs na 36, yung 35 na twin packs, equivalent to 1 pad na intermediate. Then, yung isa na twin pack ay equivalent to 10 pieces